What's up guys? So today video, ituturo ko sa inyo kung paano magbaklas ng pulley at drive face without using this tool. At ituturo ko sa inyo yung technique na pinakamadali. Okay, tara! Bale, ito guys, yung ano natin, Ytool. Pero for the sake of this video, ito lang yung tuturo ko sa inyo. So, kakalang natin siya dito sa taas. Ayan. Tapos kailangan mo ng 22mm na socket. Yung purpose nito para pigilan niya yung yung pulley. Tapos counterclockwise nung socket wrench. Ulit, nalaglag. Naman. Silahin mo sa taas. Yan, tanggalan natin siya. Baba mo yung belt, tapos hilain mo yung pulley variator. Check mo yung natin yung bola. Okay pa naman siya. Pinaka-importanteng part yung pagbabalik. So check nyo yung ply ball nyo kung may kanto na. Ito, wala pa naman siyang kanto. Ayan, dapat bilog na bilog. Pwede kayong magmagang na bola kung gusto nyo, combination, or kung stay stock, pwede rin naman. Basta kumanto na, ibig sabihin palitan na po yun. Tapos balik nyo lang tong backplate sa pulley. Ganyan, kapatol ang alog. Tapos pasok niya dito sa sa gunyal. Ayan, after ng pag pumasok na yung pulley, balik niyo na tong belt. Ayan, tapos pasok niyo na rin tong drive face. Dapat ganyan yung sa sa belt dapat hindi siya nakaganyan pag ibabalik niyo.
Dapat may space siya may space siya. Dahan yung ibalik. Ayan. Ito yung pinaka-importante. Tapos itong spacer na malaki na to, ang purpose nito para dito. Ayun, sa spline nya. Kasi pag nirekta mo yan na ito, not agad, tapos hindi mo nilagay itong spacer, pag nilagay mo agad yan dyan, bubungiin niya yun. Bubungiin niya to. Bubungiin niya yan, yung spline na yan. Kaya dapat, bago mo ano siya, lagyan ng nut, huwag mo kakalimutan to, yung spacer nya. Ayan, tapos balik mo lang ulit. Yan, okay na yan. Tapos sa paghigpit naman, ito pa rin gagamitin natin, kaso baliktad na siya. Kung kanina nasa taas natin kinalang, ito naman sa baba, kasi pahigpit na tayo. Ayan. Tapos pa-clockwise na yung ikot natin. Hindi siya mabubuo kasi madikit siya sa'yo. Ay, mabubuo sa'yo. Okay na, mahigpit na. May pitik ah. May pitik.